Doon. Doon. Ay, Sari Grospe. Oh. Ayun. Minor. Oh, ayun lang minor. Bigyan mo ko na isang sticker mo. Ito yung kapatid ka. Ah, wait lang. Bumana. Ayaw mag-post eh. Yun, daming tao mga idols. Ngayon? Ay, nung nakaraan? Mandi. Hindi ko kilala yun eh, pero kilala ko yung pangalan. Kalaro. Okay, dito mga idol. Sakto lang mo. Out mga idol. Hindi. Yo. Out, shout out. Kung malapit ka. Tao. Shower out, ayan na, shower out na. Shower out na ako, idol. Ang sarap mo. Shower out. Magaling ko na babalikan mo. Balik. Hector Padilla. Sir. Mga kilalang mga expo. Minor. 60. Pero matanda nyo pa mga anong kabisado eh. Daming expo nga rin ah. Yung mga naririnig natin sa radyo madalas eh natandaan natin. Ayun o, Salty Mountain, Nestor Mendoza, Sir Hector Padilla. Turos lang, flat down sa may ako, sa may sekretary. Mahaba yun ha, 2 rounds. Sa may ako, may po, Pag ganun po. okay, flat down. Ang Christmas cycling race. Ayan o. Ayan mga pro. Ayan, Salty Monday, Wadyo Bumagat. Ayun, Nestor Mendoza, Antonio Tanes. Ayun o. Daming mga ex-pro dito mga idol. Yun o. Salty Monday. Okay na. Oh mga idol, yo. Ang init ng araw, lamig ng panahon, ang palaging madarama. Talagang ganyan, dapat na mag-kiss ka. Sabi tayo yung mga ex-pro. Shoutout mo natin itong mga ayan, Antonio Asto. Oh, yun. Nestor Mendoza.
Tapak naman. Pagkain na ubus, uhaw tinitis, ang hilingay kinakapus. O talagang ganyan, Agad, wala pa nga. matiis ka, ito ang buhay siklista. Share kayo para mapanood yan. Ito ang buhay siklista. Ayan, mga talaga. Okay. Shout out na kayo sa mga channel ninyo. Ulit. Shout out ulit. Tikir daw. Hirap buhay ng siklista, palaging nasa kalsada. Alikabok at buhangin doon ang masasagat mo sa tuwing Steady na lang dito na ito. araw. Ang daan na ito. Marami naman. Ang Sandali. Hati-hati lang kayo dyan. Ayun na ito, marami na. Hati-hati na. Oo, bibig. Ayun na. Ayun, marami. ito ang Bago na. buhay siklista. Kahit mahuli sa kanya. Sabi yung pagkain nila, barato. Masaya. Ito ang Ayan, hindi na kumulaw. Sige, pagkumulay. Yay! Sige daw. Ay, masigit-sigit daw.
Ito, may palibre pakain pa. Naku po. Kaya tayo, gado. Nag-imasin. Sa dulo. Kawaraw. Dito, walang pila dito. Dito, may isang dali. Oh, yun o. Napakasaya, napakasaya. Eh, kunin mo, ora, kunin mo. Eh, kunin mo. Ito po. Oh, balato. Ora, ito na. Ito, kain daw na klimasin. Tatay. Oh, mas. Shout out mga idol. Ayun. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo Kalas. yung mga kabarkada. Simulan na natin ito. Handa na ba ang lahat? Handa na kayo. Tara na at pumadyak. 20-20 rakatan, 20-20 tumisan, 20-20 panayan, 20-20 magpakan, Maglaro sa Pangasinan, bibig kain. manalo ang mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Ikaw ay Tangkol Bikers. Pwede kahit sino, mga brother o sisters. Kasali dito, malapit na ang finish line. Nagtago pa, nagtago. Ang kukurap na mas makarating tanong. Ganyan sa paligsahan, pangalahing kaalaman. Hindi mapakita kung anong kakayahan. Isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag pagbibitaw. Subuko, ang kalaban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng Diyos sa iyong sarili. Dahil yun siyang magbibigay. Dahil sa'yo patungo sa kulay na tagumpay. Ate Balatong! Ate Baba! Napakasaya mga idol, pasaya rito. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong kabarkada. Simulan na natin Idol, handa na ba tama. ang lahat? Handa na kayo, tara na ang pumadyak. 20-20 rakatan, 20-20 tumisan, 20-20 panakan, 20-20 pagpakan, 20-20 ligmaan. Masaya dito, manalo o matalo din na yung mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Kapag Tangkol Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters. Kasali dito, malapit na ang finish line. Huwag ang nilingon. Tambay! Ang kukurap ng mas makarating tanong. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Hindi mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy sa laro at huwag nang bibitaw. Oy, awanan, awanan! Hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala Oy, ng pasigilin Diyos nyo sa na yung iyong matanda si Sir sarili. Ernesto. Dahil yun ang siyang magbibigay. Dahil sa iyo patungo sa kulay na tagumpay. Shout out mga idols! Ito, sa kabila, sa dulo. Ayun, si Jody Trata. Hindi ka nagsumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara na ang pumadyak. 20-20 rakatan, 20-20 tumisan, 20-20 panakan, 20-20 pagpakan, 20-20 ligmaan. Masaya dito, manalo o matalo din na yung mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging Amoy, masaya. counting na tayo dito. All Bikers, pwede ka Oh, sino, Jimmy. mga brother o sisters. Kasali dito, malapit na ang finish line. Huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating tanong. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang hindi mapakita kung anong kakayahan. Jeff Gara, yung mulit Isipan pa. ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro Garay. at huwag nang bibitaw. Kung sumuko, hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay Oy, umagos, Garay. magtiwala ng lumos sa iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay ng lakas Umiikot ng sabaw. sa tunay na tagumpay. Oh, naghigupan na mga idols. Kumikig sa sabaw ah. Ay, si Metok. Hindi ka
na't sumama dito sa aming karera. Ito, Rubio. Ang iyong mga kabarkada, simulan na natin. Handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara na at tumadyak. 20-20 rakratan, 20-20 pagisan, 20-20 balatan, 20-20 palakan, 20-20 Hindi namin nakunan yung laro niya. manalo o matalo din ay yung mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Di ka ba yung all bikers? Pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, Jeff Garay, isa pa. ang kukurap ng mas makarating tarong. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman ang mitingin Ulit. paano kakayahan. Pag-isipan ng Sa shoutout ko mga shoutout. magigilay sa laro, tapos ang bibitaw. Kung sumuko, ang kailangan hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umangos, magtibalan ang lubos. Sa iyong sarili, dahil yun lang siyang magbibigay. Nagdakan sa iyo ang iyong sakutay na tagumpay. Hindi ka nang sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga Roland, kada simulan na kanina ka natin. ba? Handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara na at tumadyak. Ay, na ka ba kumakain ah? Oh, itong dalawang direna, kanina pa rin to. 20-20 balatan, 20-20 pagpakan, 20-20 digmaan, masaya dito. Manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Di ka ba yung all bikers? Pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating tarong. Yan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang magiging mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Magiging sa laro at huwag kang bibitaw. Kung sumuko, ang kailangan hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtibalan ang lubos. Sigpang isa. Sarili, dahil yun ang siyang magbibigay. Dakin sa iyo ang sa kulay na tagumpay. Huli kayo, huli. JP Ridon. Huli kayo ha. Hindi ka nang sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga Sarding kan, sarding. handa na ba ang lahat? Wala nang sarding to, kanina pa to Tara na at tumadyak. 20-20 rakratan, 20-20 pagisan, 20-20 balatan, 20-20 mga bakad, 20-20 digmaan, masaya dito.